Yun, nagsakmala na. Yun, nagsakmala na. Yan, what is up mga ka-90s? Welcome to my channel, Spidey92. Bago lahat, shoutout nga pala sa lahat ng mga vloggers dyan. Hindi ko na isa-isahin na dito na lang. Yan. Tapos sa mga nagpapa-shoutout nga pala, yung mga, ito, tingnan nyo na lang. Yan. Yan mga ka-90s. Yan. Ang content nga pala natin ngayon mga ka-90s, maglalaban tayo ng Gensan versus Gensan ka-90s. Pakita ko sa inyo mga gagamba mga ka-90s ha. Ayan. Parehang kondisyon to mga ka-90s ha. Ayan. 3 buwan na to sa akin ka-90s ha. Ayan. Orange. Ayan yung 90s ha. Ayan. Gensan lines, good size. Papuntang OS na din yan mga ka-90s ha. Ayan, mahaba din yung galamay. Ayan, yan ang picture ka-90s oh. Ayan. Yung isa naman ka-90s, Gensan lines din, itim. Tago ko muna ito mga ka-90s ha. Lapit mo, G. Ito pala. Good size din to ka-90s, papuntang OS na. Yan. Itim ka-90s. Ito nga pala yung yung picture niya ka-90s. Yan. Yan. So, sila yung paglalabanin ko ngayon ka-90s. So, pumili na kayo. Doon ba kayo sa kulay orange? Kaya sa yung kulay itim? Yan, game na natin mga ka-90s. Ito nga pala yung itim ka-90s ha. Papuntang OS na yan mga ka-90s ha. Mahaba yung malamay. Pili na kayo mga ka-90s. Game. Game. Parang competition ito ha. Kaya sa pigaan. Nabilangan na ito ng isa ka-90s ha. Yun. Bilangan ng 2 ka-90s. Kaya sa pigaan. 2 na ka-90s. Malaki din kasi itong mga itim kulay din. So nag-i-enjoy pa rin kayo mga ka-90s ha. Yun, pinipik lang. Yun, tapos nag-vlog mga ka-90s. Pinipitik-pitik mga ka-90s. Bigyan natin isang chance ka-90s ha. Pag-condition ka 90s so yun, gigil na gigil, ang gagamba. Yun no? Yan no? Gigil na gigil. Yun, nagsakmala na. Yun, nagsakmala na. Yun, lips to lips mga ka-90s oh.
Grabe yun. Pumalag na ka na yun. Grabe. Grabe pa talaga ka rin pag parang yung kondisyon, no? Nagsasaputan mga kanaytis, nagsasaputan. Pa talaga pag kondisyon mga kanaytis, no? Bibilutan. Parang pumatos lahat. Parang pumatos lahat eh. Pumapas yata na yun. Yun, pumapalag pa. Yun, malang ulit. Yun. Iba talaga pag kondisyon ka na yun, oh. Yun, nauluwan yung itim ka na yun. Nauluwan yung itim. Yun, oh. Grabe ka na yun. Naluwan yung itim mo. Yan. Kita ko ka na itim mo. Yan. Grabe. Yan. Iba talaga pag kondisyon ka na itim. So, yan o. Grabe. Lapit mo. Yan o. Tagal ng laban mga ka-90s, oh. Ibang klase pala tayo kung yung kondisyon ginawa ko ka-90s, oh. Grabe yung stamina, oh. Titingnan na natin ngayon yung unang diditaw ka-90s, oh. Yan. Patayin ko, nadali yung itim mga ka-90s. Yan, oh. Pinasaputan na. Pinasaputan na ka-90s, oh. Nadali na yung itim. Parang hindi na gumagalaw. Hindi natin pwedeng galawin ka-90s, oh. Yan. Gumagalaw pa naman yung itim. Pinutingin ko talaga ka-90s, nadali yung itim, oh. Yung orange kasi yung sumasapot ka-90s, oh. Mag 3 months na to sa akin ka-90s, ha. Itong orange, ha. 3 months ko na itong inalagaan. Tapos kinondisyon. Gamit yung sunlight. Parang dali yata yung itim na 90s.
panalo ata yung team. Nauluhan kasi ka 90s, no? Nauluhan, no? Ayan. Yun, ayun. Binibilutan na mga ka-90s, no? Binibilutan na. Talo yung team. Kanina, yung orange yung pinipitik-pitik kanina. Tapos yun, no? Nauluhan ka 90s. Na-discartehan yung mga ka-90s. Grabe. Yun. Ito yung talo na yung itim mga ka-90s. Hindi gumagalaw. Yung orange yung nilot, oh. Yan ka-90s, so pumapalag pa pala yung itim. Grabe. Pumapalag pa yung itim mga ka-90s, so gumagalaw pa pala. Grabe, tagal ng laban. Feel ko sira na yung ipin nito mga ka-90s, yung pangin niya, no? Lips kasi talaga, oh. Yan. Zoom mga ka-90s, ah. Yan, oh. Gumagalaw pa yung itim. Kaya hindi niya pabibitawan ka-90s, baka siya pa yung madali. Yan, oh. Grabe yung stamina ka-90s. Hindi niya pa, yan, binibilutan niya na ka-90s. Grabe, tagal ng laban. Yan, sana nag-enjoy pa rin kayo mga ka-90s, ha. Hindi lang sa tinalagaan ka-90s, ha. Ibang klase talaga yung galawan ng gagamba pag ano, matagal na. Unang laban pa lang yan, ka-90s, ha. Shoutout nga pala kay Gansin. Gansin, ulang dito, Benji. Shoutout. Papashoutout yung mga anak, mga estudyante ko. Ayan. So, kung may mga gagamba kayo ka-90s, pwede kayong dumayo dito mga ka-90s. May manakondisyon akong gagamba. Ayan, dito. Ayan. Grabe, tagal ng laban, no? Ayaw bumitaw kasi yung itim ng ka-90s, oh. Yung ka-90s, di pa rin bumibitaw. Pero sa tingin ko ka-90s, ha, panalo na tong ano, yung orange, oh. So yung isa rin kasi yung gumagalaw ng ka-90s, oh. Binibilutan niya na, oh. Tapos tingin ko talaga sila yung pangil dito, lips to lips kasi talaga, oh. Papakitan ko na pala sa inyo ka-90s yung ano, yung paggawa ng condition load. Yun yung pinapay nito sa kanila ka-90s, pag condition ko na sila. Para lumakas ng ganito ka-90s. Tingnan nyo, grabe. Ano, gumagalaw pa yung itim, no? Gumagalaw pa yung itim ka-90s, no? Baka kasi makaano pa, baliktad pa yung makambak pa ka-90s. Kaya nag-iingat talaga yung ano. Kaya ayaw niya pagbitawan ka-90s. Mapalag pa kasi. Grabe, tagal na ng laban ka-90s. Para sa akin kasi talaga ka-90s pag may puro yung kulay. Mas mataas yung kulay. Plus 3 months ko na siyang inalagaan ka-90s. Parang ano, basta kondisyon talaga siya. Yun, so panalo yung ano, yung orange ka-90s. Sana nabigyan ko kayo ng magandang laban. At hindi pa pala ako mag-subscribe.